saka magluto din tayo ng asparagus with cheese. Baked asparagus with cheese. Okay? Okay, I'll show you all the ingredients of my asparagus, baked asparagus with cheese. So, I have a baking pan here. I put a foil. And this is asparagus. And where are my cheese? This is my cheese. Okay, lagyan na muna ito ng... Ilagay natin yung mga asparagus. Ilagay natin dito. Okay, a little more. So, we have vegetable. Yan. Lagyan natin sa gilid. Para masaya. Yan siya. Okay. Yan here. Lagyan mo siya dito. Tapos, at saka, I have two kinds of onions here. Red onions and white onions. Ang white onions, ilagay ko dito sa asparagus. Baked asparagus. So, yan. Yan siya. Tapos, lagay mo siya ng onions. Yung cheese, mamaya na pag maluto na siya. At saka yung green onion. Lagay natin dito. Masarap ito, guys. Yan. Lagay na ito lahat. Saan ako ka anak. Kaya magalangan akong anak. Panganay. Gustong-gusto niya to. Yan. Kunin natin lahat. Yan. Tapos, natin ng olive oil. Ganyan lang siya. Para moist. She's okay. She's okay. She can soak. Yeah. Yan siya. Kunin ko to kasi parang matigas to. Matigas. At lagyan mo natin. Tapos, lagyan natin ng salt and pepper. Lagyan ng salt and pepper. Ano lang. Yan. Tapos, huli na ito sa bake. Ang salt ko. Ano ba ito? Yan. Saka yung salt. Instead of salt, I use this one. Alpine Touch. So, open this thing. Okay. Just and we're gonna put this one in the oven. Yeah. Okay, let's put this one in the oven. Yeah. Okay, the oven is ready. I put like 400 to 45 minutes. Yeah. Lagay ko siya doon. Yan. I-check na natin ang ating asparagus, guys. Let's go. Yan. Luto na siya. Tapos, lagay na natin ang green onions and cheese. Yan. Yan siya, guys. I-cover ko siya ng cheese. Tapos, lagay mo lang siya doon. I-off ko na yung oven para mag-melt itself na siya. Ang sarap. Tingnan nyo, guys. Ang sarap-sarap. There. And this is ready to serve. Thank you for watching this video. And don't forget to subscribe to my brother's video, DMAC TV Mix. And please like and share and click the notification for more upcoming video. Bye!